Magandang hapon mga ka-rider. So, meron po dinala sa atin ngayong motor, isang Mio 125. Hard starting daw po kasi, saka naipalinis na daw po niya yung carb. Ganun pa rin po. So ayun po, sabi ko nga po sa kanya, singaw po ang valvula niyan, kaya po kailangan natin buksan yung head para po malaman natin. So ayun po, nabuksan na po namin. Pasensya na po, di ko na po na-videohan yung pagbaklas namin. Shout out nga pala kay Joshua Sales from San Pablo, Laguna. Tsaka kay Anton from Camellia. Shout out sa'yo, Anton. Bon Malate, shout out. So ito mga boss, ito na po yung Mio na sinasabi ko sa inyo. Ayan po. Wala, baklas na. Ito po yung head nya. Ayan po, ito po yung valvula nya. Yun, singaw. Bali, nasa na po namin. Okay na po to. Bali, lilinisin na lang po bago ulit ikabit. Linisin mo na. Isa. Ayan po, lilinisin na po namin. A few moments later. So ayun po, nililinis na po. Maya maya hahanginan na po namin yan bago ikabit yung valvula. Ginagamit pa po kasi yung panghangin namin. Nagkakabit pa po ng set cover doon, no? Isa pong magaling magkabit ng set cover yan. Titiraan ho sa mga upuan yan, mga boss. So ayan po, kung may mga butas din na upuan, punta lang ho kayo dito. Oh my God! Tapos na po namin, mga boss. Yan. Kaya po muna hanginan kasi para mawala yung mga buwa-buwangin. Yan. Kaya po kasi malinis siya ng maayos bago italpak yung mga piyesa. So yung mga boss, nakabit na po namin yung valvula. Ayan. I-testing po namin ngayon kung may tagas pa. Talagyan po natin ng gasolina. So ayun po, tututok po yung camera. Yan, may kita po natin mga boss. Wala na pong tagas yan. Nice na po. So ayun po, sasalpak na po namin. So ayun mga boss, nakabit na po natin yung head. Ayan, diesel pack na. Stud bolt. A few moments later. So ayun mga boss, banta rin na natin. Bukan na natin kung aandar. So ayan, malimutan na po siya. Ayan, lumataas po minor, bababaan lang natin ang minor. One click na po, one click na. So ayun mga boss. Boss, testing na po. Titignan natin kung ano, hindi mapalyado. So ayan, okay na pumanak po.